Magandang araw po sa ating lahat at welcome po sa Basic GSM. Ngayon po ay may gagawin tayong cellphone. Ang model niya po ay SM yan po, SMG 570F. Ayan po, /DS. J5 Prime po siya. J5 Prime. Ang papalitan po natin sa kanya ay yung tinatawag na home and back button. Ayan po. Pakita ko po sa inyo. Ito po siya. Ayan. Ayan po ang papalitan natin. Yung flex po na yan. Para po ito sa back at saka home button. Ayan po. Tara, simulan po natin. Gagamit po tayo ng lighter fluid, yung ating opening tool, pang slide po sa gilid. At saka ito pong ating plastic na pang slide din po sa gilid. Dahan-dahan. At gagamit din po tayo ng mas manipis na plastic pa rin po para sa gilid niya. Naipasok po natin siya ganun hanggang sa matanggal po natin siya. Okay, tara, simulan po natin. Yan na po, natanggal na po natin yung kanyang LCD. Okay po. Ayan po, tuloy na natin. Tanggalin lang po natin yung mga screw para tapos buksan na po natin tong pinaka frame nya. Angat na po natin. Tara, tanggalin na po natin.
Ayan po, natanggal na po natin lahat ng screw. Tapos open na po natin yung gilid. Ayan po. Tabi po muna natin tong LCD natin. Ngayon tanggalin po natin yung board para matanggal po natin tong back at saka yung home na button. Yun po kasi yung papalitan natin. Tatanggalin po natin yan. Tanggalin po natin itong mga connector na to. Tanggalin po rin natin itong sa battery terminal. Tapos angat po natin dito sa unahan. Ayan. Tapos may naiwan pa po. Tanggalin po natin itong isang antena wire po yan. Lagay po muna natin dito sa gilid. Ayan, ngayon po natanggal na natin. Tanggalin naman po natin tong pinaka takip ng home button. Ayan, push lang po natin yung papunta dito sa kanan, tapos angat natin. Ayan. Ito po kasi putol na. Ayan po, putol na po siya. Putol yung connection. Kaya po, papalitan yan. Tanggalin po natin yan. Tapos, tanggalin na po natin to. Tapos kabit na po natin yung bago. Ito po yung bago. Pasok lang po natin dito sa ilalim. Ayan. Pasok lang po. Ayan. Tapos ikot lang po natin ng paganyan pa side. Tapat lang po natin yung para sa jack, earphone jack. Ayan. Okay po. Tapos ito po, ilapat po natin siya. Ganyan. Ayan po. Shoot lang po natin yung mga nasa butas. Ayan. Ayan. Tapos balik po natin yung pindutan ng home button. Ayan po. Tulak lang po natin ganun, tapos pabalik. Ayan po. Tapos lagay na po natin ulit yung board. Ayan po. Lagay natin yung screw. Kabit po natin yung mga connector.
Ayan po, nalagay na lahat natin ng yung screw. Testingin naman po na natin. Balik lang po natin yung ating lagyan lang po muna natin ng goma para hindi po malaglag. Ngayon po, open natin. Ang LCD po nito medyo may mga guhit na po. Hindi niya pa po pinalitan, sa susunod na lang daw po. Tsaka niya papapalitan. Ayan po. Ayan po, kung napapansin nyo po may mga guhit-guhit po yung kanyang LCD. Hindi po yan dahil sa pag-aangat natin. Talaga pong meron na po yung guhit nung bago ko po buksan. At i-testing na po natin kung gumagana na po yung back key. Ito po. Ayan po. Mag-select po tayo ng ayan po. Check po natin to. Calendar. Ayan po, tignan po natin kung magbabak. Ayan, okay na po. Nagbabak na po siya. Gallery. Ito po yung dati niyang ginagamit na pambak. Ito po. Ito po, yan ang dati niyang ginagamit na pambak. Ito pong application na yan. Back key application po. Dahil nasira nga po itong pinaka back key niya ngayon, pinalitan na po natin. Okay na po. Test po natin. Ayan. Nagbabak na po siya ng kusa. Ng maayos. Okay po. All in all po, okay po siya. Sana po may natutunan kayong ngayon, may nakuha kayong konting tips and ideas. Basta kapag mag-open po kayo ng LCD ng kahit anong Samsung, lagi pong dahan-dahan lang para hindi po siya mababasag. Iwasan nyo po na mabasag kasi once na mabasag, talaga pong may time pag nabasag yung sa Samsung, bigla na lang pong nagba-blackout. Wala na pong lalabas. Maraming salamat. At huwag nyo pong kalimutang i-like, i-share, and subscribe. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.